Park, Garrido. Nandito naman tayo ulit kablagadag sa Norala South Cotabato, Philippines. So magta-travel na naman tayo from Koronadal City to Norala. Nandito naman tayo ulit sa municipality ng Norala South Cotabato. Let's go! Today's travel vlog ay pupunta tayo sa Lantaw, Garrido, sa Dumaguil, South Cotabato. So bali dalawa yung kanilang entrance. Dito kami sa gate 2 dumaan. Bali sa kabila yung gate 1. Dali magbayad. How much? Vlog. Welcome to, ano na dali tawag? Lantaw, pero magbabayad muna tayo. Ayan, mayroon naman silang mga health protocols. Wear your mask, face shield, at saka magpa-register ka rin dito. Ayan. So, wait lang natin. Bali, tatlo kami. So ito yung kanilang parking lot, malapad naman. Ayan yung mga motorcycle. So ayan, kita nyo. So now, akyat tayo. Ilang steps to, hindi ko nabilang. Bilangin nyo nga, charot lang. Ayan. Hala, akyat dito, akyat doon. Ayun. So now, we're here. Medyo nakakahingal siya, pero it's okay lang dahil it's good for the heart. Akyat-akyat tayo. So ayan. Tiis-tiis lang muna hanggang makaabot tayo sa dulo. Vlogadags, welcome back to my channel. So hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and the bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Ayan, nandito tayo ngayon sa Lantaw, Garrido, Norala South Cotabato. Ayan, sa nature dito. Hinihingal talaga mga ka-vlogadags kasi ang taas yung inakyat namin para makapunta dito. Ayan, ang silaw, ang init. Ating paligid dito. Ayan. Let's go! Lagadag, we are here in Lantaw, Garrido, Norala South Cotabato. So ayan yung view dito. Ayan, may mini tree house sila andun sa taas. Ayan, so itatry natin siyang akyatin. Ayan, so dito yung kanilang hagdanan. Ayan, akyat tayo sa kanilang hagdanan. Be careful with my heart. Charot! So ayan, slowly but surely lang, dandahan sa pagkagat para di tayo mahulog sa maling tao. Ayan, yung upuan. So mag-relax-relax tayo siya. Magday! Jalay! Si Ira. Ikaw, kuya? Si Sam. Ikaw, kuya, ano name mo? Si Will. Smile muna dito, Will. Kuya Will, bigyan ng jacket. Yan, galing ni Will mag-split. Grabe. Thank you, Will. Vlogadags, andito tayo ngayon sa Garrido overlooking. So we're here in Garrido. Ito, nasa Norala po ito mga ka-vlogadags. So ayan, enjoy lang po natin yung view dito. Nature na nature with the sunset at the back.
ganda.
Bye everyone. Thank you so much. Shoutout, super sticker, Kikay Flores, thank you so much. God bless. Goldest Corner Vlog, thank you so much. Kishifan Japan, thank you so much. Thank you so much, super sticker, Maytet, Kikay, and Goldest Corner Vlog. Thank you, Melanie Vlog. Thank you so much, King in Hong Kong. Thank you so much, Bells Japan, Goldest Corner Vlog, and Ging in Hong Kong. God bless you. Thank you so much to my family and relatives. Mega love shoutout sa lahat ng supportive teams. Team TDK, Team Premier, Team Millennials, Team Kids Mom Supporter, Tahong ni Carla, Socks, and to all our friends, supporters, and also to my subscribers sa hindi pa nakapag-subscribe. Please subscribe to my channel. Thank you so much. God bless everyone.